welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawin ko is Jiggly Slime. So, let's get started. So, mag-start na po tayo. Yung kailangan nyo lang po is itong sticky glue. Turn.
Wait lang, balik lang ako. So, I'm back. And mix natin para wait lang. So, ayan, back na ako. Hello mga kabesi! It's me, Hillary Brylle, and welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawin ko is Jiggly Slime! So, let's get started! So, mag-start na po tayo. Yung kailangan nyo lang po is itong sticky glue. Ito yung ginamit ko kahapon.
lagyan na po natin yung glue. Ito ay kulay blue na
front cam ko na lang. Wait lang. So, ayan. Front cam na nga po tayo. Mix ko lang para maghalo yung kulay blue. Lagyan pa natin ang power dyan.
na ako nakikita. Yan, jiggly na siya, pero sticky niya pa rin. Pour lang kayo ng pour ng power gel para hindi na siya sticky. Pangit mo, oh my God. May pasok na bukas. Hindi siya ganun ka-jiggly. Pero super sticky niya pa rin. Ayan o. Mix ko na siya sa mga kamay ko. Ay, nalagyan na. So guys, kung maingay kasi brown out ko ngayon. Doon yan sa kapitbahay or sa kapila. Kasi wala akong magawa kundi mag-jiggly slime na lang. Oh no! Super sticky niya pa rin. Bakit ganun? Hindi kaya dyan. Oops! Hindi kaya. Yan, tignan nyo. Yan ang nangyari sa table ko. So, babalik na ako mamaya. Bye. So, yun. Back na ako, pero ito pa rin yan sa kamay ko. Nagyan ko na siya ng power gel, pero hindi pa siya jiggly. Feeling ko filled na to. Sa kamay ko pa lang. Filled na. Ay! Nagpo-form na siya, mga kabazi. La la la. La la la. Oops! Oops! Ayan. Super duper sticky niya. Wait lang. So, ayan. Wait lang, balik na ako. Galit.
Ayan mga kabesmi, mix ko lang siya. Ayan, may tao po dyan. Ayan, kasi naghanap po siya ng damit. Ayan, tanggalin na natin siya. Ayan. Pour na natin. Wait, ayaw niya magkalabas. Natin kung jiggly ba talaga siya. Ayaw nga, jiggly siya kasi bumababa siya. Ayan. Ay, jiggly, ikaw yung tuyog. Brian. Brian. Oy, Brian, ang jiggly, ikaw yung tuyog. I know. Eh, anong bumababa? Glapta. Tama, di ba? Pantay. Dita size tite. Brian, mute mo na eh. So guys, I hope you enjoyed this vlog. Please like, share, subscribe for more videos. Bye bye.